Susunod na nga ang Corruption number. And wala ang masayo na wala iba pa na natin isang special visitors tonight. Ladies and gentlemen, put your hands together for a corruption number. The Sangguniang Panlalawigan member of Eastern Samar, the beauteous, Honorable Timi Campomanes, and she will be paired with the Barangay Chairman of Barangay Santo Tomas, Honorable Ronaldo Harjo. Take it away. Tatanong, lawis-wis, kawawa. Ang ganda ko'y palagay na kaya. Sa pangis na ko'y kawalay matasan. Sinunod mo ako kaming dahilan. Ay hindi kami ko'y kawalay matasan. Ang dahilan, nakalagaan kay pipila ko ang nakulantan. Yan ay hindi ko'y ako na nilugan. Ala na sayawan, isang anggalan, pasigala harap Tuhan. Ang pag-iman silita ay siwang ibadalagdag, ay mamulit kahit kita inuwasan agad. Di ba alamin, mahal magpaliyak, ang chicharo, umut ang mantika, di napatisan pa. Halutak na laro, imanong pagaliyo, mahal na iyak. Ang utak natin, imanong palayo, dito pa ko aabukin. Ikan ito, asin daw na mahal. At kung i-apresyo, i-apag-insanay, tulungan ko. Ang nakalan ng sayawan, isang hanggalan, pasigala harap Tuhan. Ang pag-ibang silita, kahit sumang madanda, ay mamulit pa kita inuwasan agad. Ang nakalan ng sayawan, isang hanggalan, pasigala harap Tuhan. Ang pag-ibang silita, kahit sumang madanda, ay mamulit pa kita inuwasan agad. Ikaw na susunod, sinsin ang langit, di ka kalaunan, ikakalain. Wow, thank you so much. Sangguniang Panlalawigan member, Honorable Timi Campomanes is such a graceful Corancha dancer. Talaga naman, napanaman si Camp Ronald.